Magluluto tayo ng gulay. Di ko alam kung ano tawag dito sa inyo eh. Tawag nito dito sa amin, lubi-lubi or niyog-niyog. Di ko alam kung anong tawag sa lugar nyo nito, ng gulay na to. Ito, nilinis ko na yung lulutuan natin, siyempre. Naamak na kita mga pade. Dito natin lulutuin yung lubi-lubi. So eto, kumuha tayo ng malunggay kasi sabi ni Utol kulang yung libi-libi na nandun. So dadagdagan natin ng malunggay. Pwede naman daw to, malunggay na lang idadagdag natin. So ayan, binali ko na yung sanga. Pwede na siguro to. So ayan, kung makikita nyo na konti lang talaga yung libi-libi, no? Bali kakailanganin natin ng nyug, syempre. Bali, dalawang nyug yung ilalagay natin para mas masarap. Mas magata, mas masarap. Bibiyakin na natin itong nyug. So ito, ipapakahid natin yung nyug. Ayan, ang ganda ng transition, di ba? Abot agad kay Pai. Si Pai nang bahala dyan. Meanwhile, ayan si Doday, oh. Lagi nakabuntot to si Doday. Ayun, ayos na. Ang bilis naman ng kahid ni Pai. Eto, tumakbo na ako dito kasi biglang umulan. Doday! Inabot tayo ng ulan dito. Ayun, okay na yung malunggay. Eto na. Pipigayin na natin yung gata. So eto, bali ito yung unang piga ng gata. Isang basong tubig lang yan. Ayan. Yan bali yung huli nating ilalagay doon sa gulay. Ito naman, yung pangalawang gata, ito yung gagamitin natin para palambutin yung gulay. Ayan. Lagyan na natin yung bawang, sibuyas. Tapos, ayan na. Lagay na natin sa apoy. Halo-haluin nyo lang until kumulo. Tapos, pag kumulo yan, syempre, ayan. Lagay na natin yung gulay. Unahin natin yung labi-labi para lumambot na itong labi-labi. Kasi malunggay, mabilis lang may maluto. Sa halo-halo lang. Antayin yung maubos yung, kahit hindi naman maubos yung sabaw. Basta yung medyo malambot na yung gulay. Ayan na. Pwede na natin ilagay yung malunggay. Yung sahog nga pala nilagay natin dito yung sardinas. At saka isda. Yung hinimay na isda, tapos nilagay natin ng sardinas para mas masarap. Halo-haluin lang natin to. Tapos pwede natin ilagay nga pala yung unang gata kanina. Tapos okay na yan. Pakuluan nyo yan. Pag kumulo na, medyo nag-dry na ng konti, pwede na yan. Siyempre, kailangan natin ng sili. Hindi mawawala yung sili dyan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Nagdagan pa natin ng isa. 5 pirasong sili. Pwede na yan. Anghang na yan. Ayan, malapit na magtuyo yung sabaw. Sibuyas on top. Tapos, antayin nyo lang kumulo. Buwasan ng konting sabaw, pwede na i-serve yan. Ayan na. Okay na yan. Sarap po. Siyempre, masarap yan kapag may kaparis na pritong isda. So, nagprito tayo ng isda. Ayan na. Sarap.
Pritong isda plus gulay. Siyempre, hindi matatapos yung vlog natin nung hindi natin titikman tong gulay na to, ha? Kaya itong kutsara na to, itabi na natin yan. Hugas muna tayo ng kamay. Kakamay lang tayo. Pero kailangan natin ng kanin. Ito yung kanin. Pwede na to. Kanin. Siyempre, ng ating gulay. Okay. Yan natin ang sili. Tikman na natin yung gulay. Yan, samahan natin ng isda. Okay. First bite. Sarap. Sili. Grabe. Sarap. Sobrang gata. Ayos.